Hello guys! Welcome back to my channel. So in today's video, mag-haul tayo ng aking mga pinamili online and pinamili ko sa Miniso and sa Landmark. Sa Landmark sa Pop Culture. And yung binili ko din sa Watsons. Yun. Halo-halo na yung haul na to guys ha. So unahin na natin itong sa Miniso. Yung sa Miniso is bumili ako nito. Cleansing wipes. Facial makeup remover. Nakikita niyo ba guys? Ayan siya. Meron siyang 26 sheets sa loob. And okay to kasi hindi mo na kailangan dalhin yung malaking ng facial wipes. Meron na siya guys. Solo-solo na ganito. Diba? Solo-solo na siya. And nasubukan ko na kasi yung sa Miniso, yung aloe vera nila. Pero hindi ganito hindi siya solo-solo na ganito guys. Parang ano siya, parang, ano ba siya di-describe? Parang talaga siyang wipes na nakalalagyan. And medyo bulky kasi yung dalhin. So, yun. And wala na din nun, kaya ito na yung kinuha ko. And okay naman to guys. Bumili ako ng dalawa. 99 pesos each. And then, bumili ako sa online shop kailan ko ba siya in-order? Thursday ko siya in-order and dumating siya kahapon. Eto, portable gamepad. Pag naglalaro ng Mobile Legend. Yun, hindi naman ako magaling maglaro guys. Kaso pag pinapawisan yung kamay, diba? Yung kakagamit mo dito ng scroll. So yan. Wala, nanira pa. So yun. And may pagbibigyan ako nito. Dito sa akin. Then, next is online shop din. Bumili ako nito. Yung maliit na tripod. Yan. Actually, ang bala ko talaga is ito lang yung bilhin para pag nag-film, magamit ko yung head. Kasi nasira yung ganito ko. Ito guys, yung ganito. Yan. Pero, 90 pesos. 90 nga ba? Oo, 90 pesos ko lang ito nabili. So, yun. Okay na din. Magagamit ko din naman yung maliit na paanggal to. And bumili din ako ng case. Hindi ko na sa inyo maipapakita kasi nasa loob. Gamit-gamit ko yung phone and yung phone kasi yung pinang-film ko. So, nakakabit siya sa phone. Hindi ko siya mapapakita. Then, ito na yung binili ko sa Watsons. Siya dyan. Actually, may kasama to. Kita nyo ba? Favorite scrub ko to eh. Mura lang to guys. Actually, may kasama to which is kojic acid. Hindi ko na mapakita kasi ginamit ko na. And di ba sabi ko sa inyo, ito na yung sa Pop Culture Trinoma ko binili. Oh wait, may isa pa pala sa Watsons. Meron pa akong isang binili sa Watsons which is this one. St. Ives na Radiant Skin Pink Lemon and Mandarin Orange Scrub. And masarap tong gamitin guys, tapos sobrang bango. Super bango. Ginagamit ko na nga ito eh. Kinuha ko lang ulit para mapakita ko sa inyo. And yun, mag-move na tayo sa pinamili ko sa Pop Culture Trinoma. Hindi ko matandaan yung shop sa loob kung ano yun eh. Pero nagbabalik loob na ako guys. Kay Propolis. Ayan. Sa mga nagtatanong, oo, kino-continue ko na ulit yung paggamit ng Propolis. And yung ginagamit ko sa mukha ko is yung pa rin Beauty Derm. Beauty Derm pa rin yung ginagamit ko after ko maghilamos sa umaga yung Beauty Derm pa din and sa gabi yun pa din. Gumagamit lang ako ng Propolis. Hinahalo ko siya sa foundation or pagkalinis ko ng mukha after maligo is gumagamit ako ng Eskinol din Propolis after. After that, eto, sabi ko sa inyo, bibili ako ulit nito kasi nag-enjoy ako sa paggamit ng pimple patch lately and feeling ko effective naman siya. So, eto siya. Ayan. Oh, yung kulay red. Sorry na, may nakaskas lang siya. Ayan. Cosr X na pimple patch. For 120 pesos yata ito guys. And yung binili ko is yung black na. Ito na yung clear. Para pag nagme-makeup, hindi na siya mapapansin kasi hindi siya kita. Pero mas konti yung laman nito kasi 18 patches lang. Yan. Then, bumili ako ng
facial mask na Shelim. Shelim pala, Shelim. Actually, 5 to kasi 5 for 100 and nagamit ko na yung isa which is yung pearl. Yung natitira na lang is ito, vitamin. Wait. Ayan, ito na lang yung natitira. And then, aloe. The other one is collagen. Hindi pala pearl yung ginamit ko. Hindi ko na matandaan kung ano yung isa kong ginamit. Ito pala yung pearl. Yan. So, yan yung mga pinamili ko sa Pop Culture Trinoma. Pumupunta ako dun guys pag lumuluwas kami. Dumadaan talaga ako sa Pop Culture para lang bumili nitong tawag to, facial mask and then CosRX na pimple patch. Kasi kung bibilin ko siya sa online, magbabayad pa ako ng shipping. Sayang. And eto, sinadya ko din to. Buti meron na sila. Then, last but not the least, nabili ko din to online shop. This is worth 200 pesos. I think mura to. And may review ako nito guys. Panoorin nyo. Eto siya. Nakikita nyo ba? Ayan. And, papakita ko na din dun sa review yung swatch. So, hindi ko na siya isa-swatch dito guys. And, yun lang. Sana nag-enjoy kayo. May nabili din pala akong damit. Hindi ko na kasi papakita sa video kasi pinalabhan ko siya guys. So, yun lang. Bye! Love you! Please give this video a thumbs up and subscribe to my channel.